pili po tayo ng DVD, syempre mura kasi, 'di ba? Naka-record pala sa CD. Bigla na lang may tatayo na tao, dadaan, 'di ba? Ganoon po din sa pagkain. Pag mura po pagkain niyo, sigurado niyo na kaya kong isasubstansyan niyo, 'di ba? Or kung halimbawa yung spoil, di masama, or halimbawa usukin po kayo doon, why not, di ba? Pero, yun nga, again, delikado ko yung negosyo niya. Diba? So, anything that is informal, ang tawag ko doon is an underground economy. See? Even though na hindi lisensyado, hindi po, kahit na hindi po legal yan, I'm not saying illegal to, but it's also not legal. Di-term po tayo doon. Ang tawag na is underground economy. Nag-negosyo ko yung pakilalim. Diba? Lalim, pago, and ito yung mga negosyo na walang permit, walang lisensya sa government. Walang FCC. Pati yung triyado nyo, siyempre, may hindi mga triyado nyo nung trabaho sa inyo kasi pati sila mista protekte, may sila mabuti. So, ano, ano mas, sinong mas mabilang, ano mas mabilang gawin pa ito ng negosyo sa Pilipinas? Ay, pero siyempre, kaya ako lang dito ako kasi hindi ko mag-delay magkaroon ng formal business. Mamaya, i-discuss ko po sa inyo. Financial! Sige, mamaya, pag-usapan natin ng financial. Okay. Ano ba ako, nag-usip pa tayo? Siyempre, gusto niyo mag-negosyo. Tayo, mag-sacrifice ko yung kapital ng kondo or ano ba, mag-loob yun sa banko. Iisipin nyo na nakapagos talaga ito. Diba? Pero this is just to share to you a brighter side of setting up a business. Why is a business is, why setting up a business is better than being employed? Number one, syempre, the role of retaining the Philippine economy is employment. Syempre, number one po yun. Nakakapag-share kayo sa kapwa natin ng Pino ng nakapag-open tayo ng opportunities, trabaho po. Number two, yung role ng retail sa Philippine economy is the consumer avoids the need to buy in wholesale. Pag mas maraming pong tindahan, mas maraming choices sa mga kababayan natin sa Pilipinas kung saan sila makakabili. They have a choice. Hindi sila limited na doon sa isang place na mahal. So, diba? So, kahit marami tayong competitors kasi Pilipinas. Halimbawa, naisip nyo, sari-sari store, yan po yung normal po, diba? Halimbawa, gusto nyo talaga magkaroon ng sari-sari store, huwag nyo iisipin na masyado tayong marami. Mas maganda nga po yun. Kasi you're giving choices din para sa mga kababayan natin sa Pilipinas. Diba? Siyempre, mas mabilis yung service and hindi nyo na kailangan hindi na nila kailangan maghanda pa or kung yung mga ibang Pilipino na siyempre hindi kasing skillful ninyo, hindi kasing tiyaga ninyo, patulad ninyo ngayon, patulad ako, hindi ako kasing tiyaga ninyo, di ba? Mas may opportunities kayo na meron pa yung binibigay sa kanila kasi I could avail, di ba? Makakatikim na ako ng Mona Lisa kahit di ko na kailangan pag-aralin. Parang tipong ganun. So yan ang isipin nyo pag halimbawa,